Kapag uh, may iilang mga barangay official na talagang uh, hindi pa rin nagbabago ang ugali na uh, mapagsamantala sa oras ng kahinaan ng taong bayan, ay hindi lang muna natin sila papanagutin sa halalan, ay papanagutin din natin sila sa matanong Huwag po natin sa mga barangay official, huwag po natin tutularan yung ibang barangay na ginagawa uh, maraming bagay ang pwede mong isipin. Una, baka nandadaya o nanlalamang sa kapwa. Bire mo ang biling ko, tatlong kilong bigas, dalawang sardinas, isang spaghetti na may sauce. Yung po ang matatanggap ninyo dahil yung po ang binigay ng lungsod ng Maynila. Pero may mga ilang tayong barangay chairman na ngayon may mga kaso na, at patuloy pa silang sinisiyasat patungkol sa kakaf sisiyasatin po sila ngayon uh, kung talaga bang pinamigay nila yung tig isang libong piso sisiyasatin din sila ngayon kung talaga bang pinamigay nila yung 1,500 sa mga senior citizen at uh, sisiyasatin sila sa pagbibigay ng gatas kung naibigay ba talaga nila sa senior citizen sa PLM students sa UDM students sa PWD sa solo parent and so on and so forth, sa dami po ng ipinamigay, hindi po sa pagbubuhat ng bangko, pinamigay ng lungsod. May nababalitaan pa rin tayo mga hindi nila binigyan. Bagamat, meron sila mga listang binigay, oh, ngayon po, mas mahigpit po ang ano, sila po'y makakasuhan ng graft and corruption, uh, abuse of authority, at lahat ng existing na batas sa pagsuway nila sa tagubilin ng pamahalaan o pang-abuso o abuse of discretion. O po. Kaya po, huwag ko kayong magalala mga kababayan kapag may iilang mga barangay official na talagang uh, hindi pa rin nagbabago ang ugali na uh, mapagsamantala sa oras ng kahinaan ng taong bayan ay hindi lang muna natin sila papanagutin sa halalan ay papanagutin din natin sila sa mata ng batas sapagkat wala pong dahilan ng sino man ngayon na mag- uh, you know, uh, to enrich themselves. Uh, anong tawag ko dyan eh, hindi po ako bugado, ano? Pero may aggravating circumstances na nga eh. May crisis na nga tayo. The only way to do it is, at the very least, is magpakita tayo ng pagmamahal at pagmamalasakit. Pero, sa out of 896 barangay, eh, ilan lamang po ang mga napabilitang may reklamo sa amin. At may bago kami ngayon, isang barangay na naman sa Tondo ang uh, nakitaan ng mga produkto na ibinigay ng siyudad ng Manila na nasa kanilang mga barangay hall at yung taong bayan na nagpo-post na ang binigay lang sa kanila ay dalawang kilo at binigyan sila spaghetti pero nawawala yung sauce. Meron naman hindi binigay yung sardinas, meron naman binawasan yung sardinas. Yan po mga kababayan na hindi natin palalagpasin. Papapanagutin po natin sila. Unang-una, obligasyon namin maglingkod sa inyo. Kami, mga halal ng bayan. Lalo na ngayon sa mga ganitong panahon. Kaya hindi ko mumamukat isipin na mayroon pa pala mga ganong tao ngayon. Ah, sagad hanggang buto ang kasamaan. Pero, mga kababayan, ah, lagi ko sinasabi, alam nyo, isang araw, magpapantay din ng paan natin pare-pareho. Haharap tayo sa taas. At tatanungin tayo ng Diyos, ano ang ginawa mo sa kapwa mo sa oras ng kanyang kalugmukan? Yan po, tingin ko, papanagutin natin yan sa Diyos pagdating ng araw. Pero bago natin dumating yung pagkapantay ng mga paan ng mga talipandas na yan, ay uh, papapanagutin natin sila sa mata ng batas. Sapagkat napakahirap po na sitwasyon natin. Alam kong hirap na hirap na po kayo mga kababayan. You don't deserve this type of people who will take abuse of your weakness. Yung aabusuhin kayo sa sa oras ng inyong kahinaan ay hindi po natin papayagan. Umasa po kayo na magiging masino pang inyong pamalang lungsod. Uh, at uh, huwag kayo mawalan ng pag-asa. Marami pa namang mga barangay officials na talagang may malasakit sa inyo. Ito, mga iilan na ito ay siyang sumisira sa kuponan ng mga barangay officials sa ating lungsod o sa ating bansa. Pero yung mga abuso na yan ay tanging malalaman lamang namin kapag ka kayo po ay nagreklamo. Kaya hinihikayat ko kayo kapag ka yung inyong pangalan ay nakalista tapos hindi nyo pala natanggap yung 1,500 lolo at lola eh magreklamo po kay sa amin kung hindi nyo po nagtanggap yung gatas kasi po as far as we're concerned kung kayo po ay regular na nanonood ng aming broadcast, ipinaliliwanag ko sa inyo at gumawa pa nga kami ng ibang kaparaanan para maabot at mayakap natin ang lahat. Pagka ganun man, eh, meron pa rin ako nababalitaan na pinagkakaitan ng tulong ng ilang barangay official ang kanyang mamamayan na binigay naman ng pamalang lungsod. In fact, kahit hindi binigay ng pamalang lungsod, kung ito'y budget ng barangay, ay eh dapat ito sa pangkalahatan, hindi sa mga pinipili lamang. Kaya po, mga kababayan, dito natin nasusubukan ang mga halal ng bayan. Sana pagdating ng araw, huwag kayong malilimot, huwag kayong lilimot na pagbayari sila sa mata ng batas. Darating din sila ulit sa inyo. Pagdating ng araw, mamimigay yan ng isang kilong bigas o limandaang piso. Para sa kanilang halalan, sana huwag niyong kalimutan ang dinanas ninyo. Dinanas nating hirap ngayong COVID-19. wag na huwag niyo na pong sa ang mga yan. Kung kaya nilang gawin niya na abusuhin kayo uh, sa oras ng inyong kagipitan, huh, kahinaan, ano pa kaya sa regular na araw? Ibig ko sabihin, eh, ito po yung mga alkohol. Uh, alam niyo kung bakit alkohol? Walang patawad sa mikrobyo. Ayan po. Ayan ang tawag ko sa mga tao na yan. Pero, ako na may taus puso nagpapasalamat. Kung may ilang bulok, napakarami naman pong matitino. Bagay na, kung matino naman ang inyong barangay chairman, ako naman ang naghihikayat sa inyo. Pasalamatan nyo din sila sa effort na ginagawa nila. Bigyan nyo din ng pagpapahalaga yung mga bagay na ginagawa nila sa atin. Kasi, dapat, ang mali, itinutuwid, ang tama, ay pinasasalamatan at dapat ginagaya at ipinagkakalat sapagkat para sila tularan ng ipapang barangay opisyal. Sa mga kagawad, Secretary Treasurer, marami salamat sa inyo. Sa mga chairman, marami salamat sa inyo. Kay XO, sa mga tanod, maraming salamat sa inyo. Pasab, masa kayo, kayo ng mga mabubuting barangay opisyal. Hindi ko haya na dungisan ang inyong mga posisyon, dahil lang sa ginagawa ng ilan. Mananagot po sila. Hindi na po sila makatutulog ng mahimbing, mga kababayan. Ako, may nabalitaan pa ako eh. Isang chairman, kabata-bata, pinagmamalaki pa nun tatay, nakabili raw ng bagong NMAX. I mean, you know, these are the things that uh, hindi nyo maitatago sa tao. Kasi pagod po ang tao ngayon. Hirap na hirap po ang tao. Kaya sana maging takdang aral ito sa lahat ng barangay officials. No? Ngayon tayo kailangan ng tao. Ang tanging puhunan na lang natin, puyat at pagod. Ang inyong pamalang lungsod naman, eh, sa maliit naming kaparaanan, kahit pa paano, may naibibigay naman na pangharimunan. Huwag na natin pag yung hindi atin. So, moving on, ulitin ko po mga kababayan, 518,100 families na po ang nabiyan natin. Total of 704 barangays. Bukas po, mga taga-Sampaloc, you know, kayo naman ang uh, bibigyan ng ayuda uh, ng ating pamalang lungsod ng Manila. So, let me continue, uh, mga kababayan. Ay, uh, uh, sa ating mga uh, tricycle driver, no? Meron po tayong uh, isang partnership with Food Panda na baka makatulong tayo na mabigyan ng trabaho yung limandang na displace mga limandang tricycle driver sa lungsod ng Maynila under peso through uh, Mr. Fernand Bermejo at Food Panda. So ang tabayanan niyo po yan ay um, po ay uh, sa tulong po ni direktor uh, Director uh, Dennis Biyahe ng uh, MTPB at ng ating Assistant Secretary to the Mayor, man, dating kong siya, Letlet uh, Sarkal. Magti-training na po sila soon. Sa awa ng Diyos. At uh, ipinagpapasalamat di ko po sa Philippine Chinese Chamber of Commerce Industry Incorporated, Mr. Louis Jin Ang, and Filipino Chinese Community Calamity Fund para sa 2,000 sako ng bigas. no? At uh, yung mga bigas na yun, ay uh, itutulong naman natin sa ating mga kapulisyahan. At uh, pinabibigyan ko lahat ng pulis ng Maynila, ng bigas man lamang, uh, kahit paano, may maiuwi sila sa kanilang mga uh, pamilya. Sapagkat uh, as you all know, uh, they've been with us uh, for almost two months now. Uh, hirap na hirap na rin po yan, halos hindi na po nila nakikita ang kanilang pamilya. So sa malit nating kaparanan, maraming salamat. Uh. Uh, kay Mr. Liu Jin Ang at sampu ng iyong mga kasama at yung kakulangan ay ibibigay din ng lungsod ng Manila para lahat ng pulis ng Manila Police District ay magkakaroon po ng kalahating sakong uh, bigas. In our own little way, as a show of gratitude to our frontliners na marami na rin nagkasakit na pulis at hanggang ngayon nahihirati sa karamdaman. So mag-iingat po kayo, Manila Police District. At tuloy-tuloy din yung ating uh, konting ayuda sa mga stranded na estudyante sa lungsod ng Maynila at mga construction worker na pinabayaan ng kanilang mga kumpanya. Sa maliit nating kaparaanan na uh, nagbibigay din po tayo ng ayuda although they are not from Manila but as I have told you, in our own little way, pipilitin natin akapin ang kaya nating akapin hanggat kaya ng siyudad ng Maynila.